NLEX Road Warriors kontra Rain or Shine Elasto Painters. All set to start. Pinasa sa libre, nagra-rock and roll sa slams the ball like it was nothing. Easy ka lang, Bes. Palagay. He launches it, no good. Sumesexy sa ere. Sabog. Ipinasa. From the Rainbow Country, 3 points. Layup. Gets the basket. Lets it fly. Yes, sirree. Sinipat. Bingo. Nagboboling sa ere. That was crazy. Ipinasa. Stolen. Sumakay ka ba? Wow naman! Binigay sa kakampi. Kakasilaw! Ang gaan ng feeling. For 3. Kumain ka kasi ng gulay. Naagawan ng candy. Basic na basic. Saan ka pupunta? Itinira. Ambot sa imo. Lumipad na. Ang buwangga. Giba. Nice pass. Wide open for 3. Bukas mula sa 3. Delivers the 3. Mula sa 3. Wala na. Finish na. Getting ready to launch. Butas na butas. Quick pass. Mula sa labas. Magtanim ka na lang ng kamote. Nagmo-model sa simpleng bagay, mga kaibigan. Pass it up. Ipinasa. Nagpakawala ng 3. Knocks down the 3. Namasa din. Formada Raska. Nakakabaliw. Pumukol ng 3. Oblong na ata ang bola. Nagpasa pa ng dyan sa ere. Pasok. Bukas mula sa 3. Shato! Pinasa sa libre. Nagpasa pa ng dyan sa ere. He launches it. Locked in for play time. Oops, pinamigay. Oh, that's my boy! From the Rainbow Country. What a block! Mintis! Alley-oop! Easy ka lang, Bes! For 3, maliit na bagay! Sinipat. Big one. One-way ticket. Binigay sa kakampi. Umaasa sa swerte. Nga! At dito na po nagwawakas ang quarter na ito. Lahat pumapalakpak, siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak, dagger sa dibdib ng higante. We are now in the second quarter. Sabay lipat. Pasok!
pass. Total distraction. Sabay tira. Uy! Pumasok! Ipinasa. Nagmo-model sa ere. Slaps the ball like it was nothing. Binigay sa kakampi. Nice pass. Nagpakawala ng tres. Tumira ng tres. It's winning time! Pumukol ng tres. Bang! Nagbo-bowling sa ere. Libote! Sabay lipat. Bigyan ng jacket. Quick pass. Pass. For two. Yes, sirree. Pinasa sa libre. Huli ka. He launches it. Sabi nga sa Dota, triple kill. Magkapit bisig tayo. Hindi mapigil-pigil. Bola. Mula primera. Ang malupit. Nasiklat. Nag-stretching pa sa ere. Pagay ka pa. For a long ball lang ng kamote. One-way ticket. Goes for a ferocious slam. Pinalipad ang bola. Wala na. Finish na. Kame. Dipsidoo bola. Mula sa tres. 3 points. Naglakad ka sa ere. Ang angas mo, pre. Nagpakitang gilas ang mama. Ang pagbansang na. Excuse me po. Pass it up. Oops, naglalakad sa akin yung henyo. Ipinasa. He launched it. Chill na chill. Nadukutan. For free. Ano ba yan? Para sa dos. Pa-check up muna, pre. Layup. Bingo. Sumeseksi sa ere. Kakabaliw. Itinira. Lakas ng depensa. Basic na basic. Ka na lang ng kamote. He shoots. Too bad. Nagpasok ng dyan sa ere. Explosion. For two. Counted. Ipinasa. Budol-budol. Here comes the long ball. Outside jumper's good. Yun. Kala ko solo flight. Warriors wins.